Good afternoon guys. Ayun, nag-aayos lang kami ngayon ng mga requirements doon sa condo. Yan, galing na kaming bangko. Nakakuha na ako ng statement of account. Sa ano na lang, sa shop na lang para kunin ko yung mga permit. Kasi kailangan yun sa ano. Isa sa mga requirements din doon is yung mga permits ng business mo, yung ganun. Pero pupunta muna kaming MOA at nagpapabili din ng ink muna sa printer. Sila Japong. So, para isahan na lang yung punta ko sa shop. Kapag print din ako ng mga necessary documents pa na kailangan. Yun, and maghahanap pala ako ng tawag doon, red na dress guys. Kasi sa October 28 may a-attendan kaming wedding. Yun, invite ako ni Ma'am Kat, isa sa mga suppliers ko. Yun, nakakatuwa. Ikakasal na sila ni Sir RJ. So, na-invite kami ni Daddy. Kaya, bili muna tayo ng susuotin. Cocktail dress lang naman guys yung kailangan ko. Ayun, red kasi yung motif nila. Kaya, sumunod tayo. Baka di tayo mapasupin. Charot. So, yeah, let's go. Kain tayo. Try namin dito sa ano guys, soy. Nag-crave ako sa ano sa papaya salad. Ayan, di pa rin napigilan ni Daddy mag-rice. Laki no? Brown rice. Malwa ko doon yun, brown rice. Pero anyway, okay lang yan. Nagbabaletas naman siya. Tapos, chicken leg na barbecue. Tapos, lumpia. Then, naantay ko yung ano ko. Nakatakot, no? Hinahalo-halo yan, Daddy. Son, Rice. not for me. Ako sa yan lang ba? Oh my God. Papaya salad, inaantay ko. Number siya. Ba't ba nagtatanggal yung mga ano? Bananas. Mga hilaw-hilaw kasi, no? No. Especially the... No onions. Ito, yung bagong. Sarap. Yung sili. Kaya mo na yan. Here's our papaya salad. Tingnan natin kung legit siya. Hindi ko dala yung camera ko guys. Kaya di ko may harap sa akin yung ano, camera. Ang labo kasi pag ano yung front camera ang ano yun, ang gagamitin. Anyway. Sarap. Hello guys! Ayun po, uwi na kami ni Daddy. Uy, gusto ko nun din. Wala na. Hindi kita bukas. Yung pa-scooter, yung parang kay say Itiyoko. Nag-scooter lang siya, diba? Pero yung electric, para hindi ka nasisikat-sikat. Sasakay mo kuryente. Sasakay mo kuryente. Anyway, ayun nga, pauwi na kami. Nakabili na ako na susutin ko sa wedding. Ayan na, yung plain. Ay, dito. Dito na. Ay, di. Hatid mo ko sa store. Pwede na rin dito. Ayan, ang dami naming pinuntahan na store na naman ni Daddy. Nahilo. So, nahilo na siya kakahanap namin. Kasi ang pangit ng mga ano, pangit ng mga design, mga cut. Para ka mag-aabay. Ganun. Puro ano, puro ginanchilyo or ano ba yun? Oh, parang basta. Ayun, nakakita kami sa ano, plains and prints. Ang cute. And sobrang tuwa ko guys kasi from size large, small na tayo ngayon. Yehey! Ngayon. Nakakatuwa. Sobrang ano lang na may progress talaga. Yung pagda-diet natin. Ano? Small na ulit ako, Daddy! Diba? Sige, baba. Tapos yung challenge ko sa kanya, every kilogram na malulose niya is 1,000 pesos. So, yes. Daddy, kaya mo yan, Daddy. I'm home, guys. Grabe, nagmamantika na yung mukha ko. Ayun, nakakain na lang kami ni Daddy. Tinry ko lang ulit yung ano, yung damit na binili ko sa Plains and Prince kanino. Ang sayo lang maging small ulit, guys.
Yan o. Dalawa yung ano, pinili ko kasi yung motif is red. Ayan yung ano namin. Invitation. Tama ba? Red nga ba? Mamaya. Hindi pala. Mamaya maroon pala eh. Kasi maroon yung ano. Ayun, tama. Dress nga, guys. I mean, red dress. So, sa lalaki, black long sleeve. Meron na dyan si daddy. Tapos, ito yun. Sa girls. So, yay! Dalawa inano ko. Pinili ko. Kasi ito nagandahan din ako. Ayan o. Yung suot ni Ann Curtis. Super ganda niya, guys. As in, napaka-eleganteng tingnan. Alam yung, para kang mayaman. Mukhang mayaman. Ayan, tapos si ano mo lang yung, ano, ano ba tawag doon? Ganon mo lang yung skirt, yung sleeve niya. Yan, para magmukhang 3/4. So, ang gundo, promise. And ayun nga, nagulat ako kasi yung size ko is small na. Ayun, nakakatuwa, diba? Tapos, ito yung isa. Ano siya? Hindi to kasing red nung isa. Pero, pwede na rin papasa as red. Ayan. Ito naman is, para siyang wrap-around dress. Yan, na mayroong mga lipstick. Yung plaid, ano niya, plaid skirt. Ba, tawag dito? Yan, kasi sakto, yung ikakasal is owner ng Girl Boss. Yung mga, ano nila, mga product nila is lip product, diba? Kung sabi ko, sakto. Ayan. Good morning! Happy Wednesday, guys! Ayun, di pa ako makapag-upload. Gawa ng walang kuryente. Walang internet pa rin. Ayun, naitawag ko na siya sa Sky. And kanina meron na. Tapos bigla na naman nawalan. Nakakaloka, diba? So, ayun, marami tayong vlog, guys. Nung nasa, ano ako. 1 week yun eh. 1 week vlog. So, medyo marami-rami. Siguro 5 episode talaga. 5 vlog yun. Kaso, ayun nga. Na-edit ko na siya, yung iba. Kaso, hindi pa rin tayo makapag-upload. Hopefully, tuloy-tuloy na yung internet natin ngayon para sunod-sunod din yung upload ko. Ayun, medyo antok palola nyo kasi kagabi ang dami kong sinagot na mga inquiries, mga orders, lalo na sa, sa Lux. And super sold out na agad kami, guys. Kaya hey! Sino naman kung ako na to? Ikaw na naman talaga, nakasali ka na naman agad. Ayun. Super sold out na agad yung nire-order ko. Kakarating niya lang, wala pang 1 week. So, di ba, sinendan ko kasi si Ma'am Shian. And nasi-share niya lagi sa vlog niya. Lagi kong pinapanood. Ayun, thank you, Ma'am Shian. Cute. Ma'am Shi talaga. Thank you, Ann. Sobra sa ano. No! Bakit? Sobra sa support mo talaga. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Nakaiyak pero thank you so much, friend. Ayan. Ayan, sabi ko, di ako iiyak eh. Pero, ayun, grabe pa rin na hindi pa rin siya nagbabago talaga, diba? Kahit na isa na siya. Oh, ba't ako naiiyak? Nakakaloka. Hindi kasi yung ano, yung support niya talaga, guys, sa aming mga kaibigan niya is nandun pa rin. Kahit na sobrang sikat niya na, diba? Isa na siya sa sought after na mga beauty vloggers, yung madalas kuhanin para mag-endorse ng ganito, ganyan. Pero hindi siya nakakalimot talaga sa mga maliliit na online seller na kagaya namin. Kaya super duper duper thankful talaga kami dyan kay, kaya naman yung blessing sa'yo. Sis, sobra-sobra kasi deserve mo talaga yun. Anyway, napapaiyak ako ng maaga ni Mama Ann. So, anyway, ayun. Nag-reorder na ako ulit kaso dun sa main, wala din daw, wala pang stock. Sa Friday pa ako mapapashipan ulit. Kaya, sa mga nag-order ng Luxet, sorry guys, hanggang Wednesday lang muna yung ma-accommodate namin. Tapos Friday, eventually siguro. Hindi, baka Monday na ulit kami makapagpa-ship niya kasi Friday ship out sa akin. And, ang shipping day lang naman namin is MWF din. Pero, ayun, konting, lang naman guys, konting antay lang naman. Kasi sobrang lakas talaga ngayon ng Luxen. Effective naman kasi yun talaga guys, promise. So, anyway, good morning! Happy Wednesday! Ano bang ganap natin today? Baka kunin ko na yung yung H100 kasi good news. Okay na pala yun guys, na naayos na. Tune up lang daw, sabi nung
Hyundai. Ayun, and sinabay ko na rin yung ano niya, yung maintenance niya para sabi ko, pag inuwi namin sa probinsya, hindi na magkakaproblema. Ayun, pero baka iuwi namin siya after na namin bumalik ng Bicol kasi on 29, uwi kami ni Mama tsaka ni Mark para i-visit yung puntod ng lolo ko. Hindi na kami sasabay sa Undas talaga kasi sobrang daming tao niyan. Kaya mauna na kami doon, papalinis na namin, tapos bibisitahin na namin. And ayun nga, makatikim tayo ng mga Bicol food na naman. So, itutur ko kayo doon sa munting namin, ano ba yan? Sa hometown ko. Alam ko, nadala ko na doon kayo before. Yung iba, nadala ko na doon. Pero yung mga bagong subscribers natin, 5 years ago, subscribers natin until now, is, yun, daling ko kayo doon para makita nyo naman yung kung saan ako lumaki, saan ako pinanganak, saan ako nag-aral, yung ganun. Parang importante sa inyo yun, di ba? Feeling ko importante. Yung mga feeling, alam nyo ba yung sa tulfo ngayon na feeling ko na nabastos ako, yung ganun. Ang lakas ng feeling, eh. Anyway, guys, joke lang yan. Pero, ayun nga, magpo-food trip tayo sa Bicol. Yep. May delivery tayo, guys. Tada! Si Rico. Oy, magkakasya kaya, Rico? Naku, wala akong susi. Kasya naman siya. Kasya yan. Ayan. Ikaw delivery ba nila? Delivery boy nila, Rico. Okay. Thank you so much. Ito yung guys. Kasya naman. Naka ka? Naka-motor ka? Hindi ito eh. Gagamitin kasi nila yung motor eh. Naglakad ka lang? Hindi, nag-jeep ako. Galing ka na sa? Bahay. Sa bahay pa? Diretso ka na store ngayon. Sige, salamat. Ako yung delivery. Oo nga. Wala kang pasok na? Wala na tayo, isang break ko. Sige. Thank you. Bye-bye. Di ka kita sa vlog. Bye-bye. Ayun. Yan, milk tea. Pa-deliver ako. Ang dami, di ba? Vlog natin sa taas. Yes, Pogi. Yes, Poging routine. Yes, Poging routine. Milk tea. Gusto mo, ante? Milk tea. Ayan, tingnan natin. In-order ko kay Mika. Business ni Mika. Ayan. In-order ko sa kanya. Pero ano to? Ito ata yung sa akin. Ay, hindi. Ito yung kila auntie with sugar. Kay Emma tsaka kay auntie. Tapos ito sa akin. Tsaka kay daddy. No sugar. Pero may sugar pa rin kahit paano. Hindi ko naman araw-arawin, guys. Kaya yung pinlagay ko. Ayan o. Okay now, no sugar. Babasa ba? Ayan. Ito. Yan, puro no sugar. Winter melon. Bakit ito with sugar ba to? Tapos yan. Ang dami, diba? 80 pesos lang siya, guys. Free delivery. Free delivery ba? Pag malapit lang dito sa shop, sa store namin. Yan. Classic, no sugar. O, diba? Order na kayo. 80 pesos lang. Okay, guys. Tinanggap ni Daddy ang challenge natin. Yan. 85.4. Kilogram ba yan? O, tama. Kilogram. 85.4 kilogram. Yehey! 1,000 per kilo. Per kilo? Per kilo. Ang mababawas sa'yo, equivalent to 1,000. 85.6 naman. Natagtagan pa ako, lang, seconds lang. Hangin lang naman yan. Yung kanina, 85.4. Okay na yun. Yung gusto kasi siyang bilhin eh. Sabi ko, magpababa siya ng 85.6. Final, 85.6. Hindi totoo to. Bili tayo ng sa kasi nabili yan eh. So, puchu-puchu gang. Puchu-puchu. Pero let's see, 85.6. Yan. Daya to. Dahil. Wala akong panalo dito. Hello guys. Ayun, may pala ako ngayon. May appointment ako para sa ating braso. Yung, ba tawag doon? Ayan, nakalimutan ko na naman. Tapos, since babalik kayo ng MOA, bibili na rin ako ng regalo para sa wedding. Kasi kahapon pala, hindi pa kami nakabili. Nagmamadali na rin ako at sobrang,
Nahilo kami kakahanap ng dress na na-issue pa nga. Nakaka-lurks. Di ko alam kung bakit. Mga hater talaga minsan walang magawa eh, no? Yung parang galit na galit sila sa akin kasi lahat daw nang meron si Ma'am Shian, ginagaya ko sa sa bahay, yung gamit sa bahay, yung siguro, yung mga ganun, parang galit na galit siya na di ko alam sa kanya. Isang tao lang naman yun, alam ko. Gawa lang siya ng gawa ng dami account. Kasi isa sinasabi niya eh. Ganun, lagi ko siya binablock tapos gawa siya ng gawa talaga. Ayun. Tatawa na lang ako. Anyway, ayun. Walang masama doon. Dear hater, kung sino ka man. Walang masama doon kasi si Ann Klutz is ano ba yun? Influencer, di ba? So, isa kang matatawag kang effective na influencer kapag ka yung mga pinapakita mo sa online, yung ganon, especially mga product, is binibili din ng mga followers mo, diba? Hindi naman yun na panggagaya talaga na kahit wala kang pambili is gagayahin mo na yun, parang sa pilitan, diba? Hindi, kaya ewan ko tong bobong to, kung ba't gano'n nung niya, yung pag-iisip niya, nakakaloka. And another FYI, alam nyo ba na kahit sa ulam is nagagayahan kami niya nila Ann Klutz nung hindi pa yung busy, back sa condo pa lang nila. Ayan, kapag wala kami maisip na ulam, ganyan, sa group chat, uy, Joey, Mafia, anong ulam nyo, ganyan, may ideya ba kayo? Tapos biglang magluluto kami ng sabay-sabay na pare-parehong ulam, yung gano'n. So, kalorks ka, kung sino ka man, di ba? Hindi na gaya. Kailangan kasi napabiling ako kahapon sa di ba? Sa, ano ba yun? Plains and Prints. Kasi talaga naman, guys, doon lang ako nakakita actually doon kailangan magpaliwanag, di ba? Sa bubitang kung sino man yun. Alam mo kung sino ang inggit sa atin dito? Ikaw yun. Kasi mukhang ikaw yung follower ni Ma'am Shian na hindi mo afford na bumili na kung anong meron siya, diba? Nagkataon lang na naghahanap talaga ako ng red dress and doon ako nakakita ng magandang design. So, ayun. Kasi yung last ko sana, kung hindi ako makakahanap kahapon, is magdi-Divisoria ako. Kasi yung inattendan ko din na yung gown na binili ko sa Divisoria, diba? Doon ako nakakita ng mas mura-mura. Kaso, ayun nga, sabi ko kailangan makahanap na ako kasi ang dami kong ginagawa, wala na akong type puntang Divisoria. So, anyway, ayun lang, para sa kaalaman mo, hater, kung sino ka man, at ganun ka, yung pag-iisip mo. Diba? Ayun, if I were you, siguro ka na lang, magtrabaho ka na lang din, para if ever yung mga nakikita mo kay Ma'am Shian, mabibili mo din, diba? Kasi, alam mo na, mahirap yung napupuno ka ng inggit sa katawan, tapos sa iba mo binabaling yung galit mo, yung ganyan, kalurks ka. Hindi ko naman sa'yo, hindi ko naman sa'yo hiningi yung pinambili ko kahapon. Hindi ko naman sa'yo hinihingi yung pampintura ng bahay namin. Hindi ko naman sa'yo hiningi yung pambili ko ng gamit na meron din si Ma'am Shian. So, bakit galit na galit ka sa akin? Bakit? Anong ginawa ko sa'yo? May utang ba ako sa'yo? Sabihin mo lang. Charot. So, ayun lang, guys. Ewan ko, galit na galit kasi siya sa akin. Stalker naman. Panay naman ng stalk niya sa sa Instagram ko. Kahit nabira akong mag IG story. Ganun ba? Pero ayun nga. Ayan. Since nagpapapansin siya, pinansin ko na siya. So, kasi ayaw mo naman ayaw mo naman magpakilala para na a-address ka ng tama. Kasi, hindi terang frog ka. Ayaw mong makilala ka, diba? Kasi, mas nakakahiya yung ugaling ganyan. Alright? So, yun. Mag-work ka na lang, girl, para afford mo din yung nabibili namin. Piece of advice yun. Alright? Anyway, ayun lang. Babalik na tayo. Ayan yung jowa ko. Gano'n na. Tapos nang maligo. Ay, maglo-lotion lang ako, guys. Pakita ko lang sa inyo. Yan, baka sabihin na naman na itong impactita ko. Ginaya mo na naman yan kay ganyan. Sampalinakit ka dyan eh. So, ito, pangatlong ko na to pangatlong bottle or container ko na to, jar. Ayan.
Sobrang ganda kasi nito. Ang bilis na itong ma-absorb ng skin. Tapos hindi siya malagkit. Tapos lalagyan ko lang siya na itong AHA. Ayan, whitening booster serum para, 'di ba, mas lalong bongacious yung ano niya. Ngayon lang ako maglalagay, guys, kasi yung dalawa ko hindi ko nalagyan, pero sobrang ano niya, sobrang effective talaga nito, lalo na sa stretch mark, sa singit, sa bandang puwet. Ayun, pwede rin sa kilikili, if may mga bumps kayo, yung ganun. Even sa face, pwede to. So, yeah. Ito lang. Lalagyan lang natin. Ayan, bubuhos ko na lahat ng laman niya. Gusto natin panghalo. Hinalo ng kamay. Hinalo ng kamay, di ba? Nakakaloka. Bukas pala kami, guys, pupunta sa Pasig para i-submit yung mga requirements para doon sa condo. Ayun, kasi kompleto ko na kahapon. Kaso, kailangan pa ng isa ni Daddy. Ano yun, de? Yung ano ba yun? Kukunin natin sa City Hall? Cedula. Kasi siya yung co-maker ko eh. Diba? And I'm using nga pala, guys, yung pore minimizer na set ng Rick Skin Sincerity. Ayun. Ito yung toner ko kanina. Yan, daily. Kasi tapos na ako tawag doon? Mag-rejuve. So, ano natin pa? Gamitin natin. Mabango siya. Powder scent. Pang baby yung amoy niya. Nakakatuwa. Alam niyo naman, ang mga tinitinda ko, ginagamit ko din, diba? Wala na kasi ako yung serum, tomato serum. Ito ko nakakuha ulit sa store. So, ito na muna para maano pa din. Diba? Para pag tinanong ako ng mga buyer, maganda ba yan, Miss Maki? So, may sasagot ako sa kanila. Ayan, kaya naano ko yung mukha ko talaga. Nakaano yan. Nakalaan yan para sa pag-testing ng mga produktong tinitinda ko. Ayan, tapos mag-ano na ako pag na-set na yan. Parang ang brown ko yata today. Brownish na ako. May timba ako sa probinsya. Tapos maglalagay na lang tayo ng G-Color Pink. Ay, ito pala ngayon. May parating pala ako nito ngayon. Naabangan na ng mga distributor ko din. Ayan, nasa China yung CEO neta eh. May may business trip. Ayan, and then sa November 12, lipad namin papuntang Taiwan ulit. Ayan. Buong distributor nito. So, ayan. Tapos na yun. Kilay. Maglagay tayo ng konti dyan. Dadaan muna tayo, guys, sa Pasay City Hall kasi may order sa akin 2 Laxcent eh. May nasamang yung ayan, 2 Laxcent. Last week pa to eh. Sabi ko nasa kasi ako Nueva Ecija. Kaya ngayon ko lang ma-deliver. Yes, nakabunta tayo. 2-4 for 2 Laxcent. Charot. Ang sarap eh. Sarap pag online seller. Maging online seller pala. Anytime, anywhere eh. May benta ka. Pwede kang pag na, Daddy. Balik tayo sa sa may atin. Yan, para di ka mahirapan. Dito na kami sa skin station. Ayan. Dito rin ako nung sobrang dami kong pimples. Pero nakadalawang session lang ako. Tapos nag-rejuve na lang ako. Ayan. Pero magagamit ko pa yung natitira akong session. If ever gusto kong gamitin. So, yeah. Ayun nga, mga ganun pa ako. Inano nila sa akin, binigay.
nireseta. Mga acne X na yan. Pero Rejuve lang naman yung nakagaling sa akin, guys. Mga local product na rejuvenating set. Yun, mas effective pa sila. Ikaw? I need gold. Si Kun. Gold. Lahat na lang, I need gold. I need gold. Kain tayo, guys. Late lunch namin ni Daddy. So, yung platter sa kanya, fried chicken. Sa akin ito. Trio. With shrimp, steak, and chicken. Ayan. With ano siya, tortilla. Pero, yun lang papapakin natin. Nox! Low carb. No carb. Hindi, pero ito, bawal yan sa ano, sa low carb diet. Pero pwede naman eh. Start pa lang naman siya eh. Novena day, guys. Pinauna ko na si Daddy. Walang parking eh. Ayan. Pangalas 6 na novena. At pagmamahal na walang kapatid. Hello! Halika na dito, dali. Dito ako sa Don Carlos. Ay, sus! Halika rito. Tawa ko ng tawa kanina sa picture niya sa Facebook. Ginugupitan ni Mama. Tingnan nyo. Ay, sus! Ayos ka! Ano yan? Ang cute-cute mo. Halika na. Dito daw lahat. Oh, dito tayo lahat. Magtipon-tipon tayo. Yan. Oh. Oh, tiyan po. Oh my God! Oh, ang saya! Ala! Picture mo, picture mo. Ang saya! Ay! Ala! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Yung ganun! Dali! Yung ganun! Oh, dali! Sorry, oh! Galing ko sa akong church, guys. Ayun, pumasyal ako. Ay, wait lang, picture tayo. Ano daw? Ano yan? Si Memeo. Memeo? Paano yan? Dora. Nagtripan ka na naman ni Lola mo, no? Ay, sa kwarto ni Mama Tay. Ano? Doon sa Neva. Ay, ang dami naman yan, store. Kita mo yung tattoo mo. Ito yung tattoo mo. Ano yung mga tattoo mo? Ano yan? Snake! Snake! Ano pa? Ano pa? Sino may gawa niyan? Tito. Sino tito? Sino yan? Anong pangalan? Jeff. Jeb. Ang cute Gawa, pa talaga. Tito Jeff. O gawa, Tito Jeb. Ang tatas magsalita, nakakatawa eh. Jesus. Amam na tayo. Amam na tayo. Uy, nakita ko doon ang luto ni Mama. Sarap. Pechay sa itlog. Wala. O ngay. Diet pa man din ako. Buti ka mo, umuwi ako. Ah, wait lang. Ba't parang laki natin? Paano? Sumalaki naman talaga tayo. Oo, galing-galing nung ano ni Miko, yung milk tea, yung daming order, katuwa. Thank you po sa mga nanood ng vlogs ko na ano, na umorder kanina. Salamat, Lolo na taga Paranaque. Ano pangalan nun ni Ma'am? Wait lang. Shoutout ko pala, teka lang. Oh, barbecue. And, oh, yummers. Ay. 10 pub. Teka lang. Hindi ka na nagaganyan. Ito lang. Oo nga, bakit? Nasa na yung pinatimplaw sa'yo? Sabi ko na si Bunso tumire. Yun din. Kunti daw yun eh. Kalahati pa yun. Kundi na lang. O, diba? Bunso talaga. Basta talaga mga bunso mga ano eh. Tirador ng ano eh. Okay. Doon tayo eh. Ha? Wag na. Tubig lang. Low carb tayo. Member ka din pala nung FB na. Ha? Matagal na ako member doon. Oh? Ba't ka nag-post? Siya ka na. Wala pa. Si Jepoy din, invite ko dun. Para ma-post lang.